Ayun na nga mga ka-squad, welcome back again mga ka-squad. So, on today's vlog is Vlogmas Day number 6. Samahan nyo ako pamaya-maya dahil surprise tong Vlogmas na to. And I make sure mag-enjoy kayo sa Vlogmas na to na gagawin natin. So, see you later again mga ka-squad. Sana hindi mo hinina. And ito na nga mga ka-squad, ang Vlogmas Day number 7 to 8 ko. Papakita ko sa inyo yung room namin dito sa CASA AMARA. Nandito na tayo sa CASA AMARA. So, tara na. Ayan mga ka-squad. Ito yung aming lunch. Christmas is coming.
ito na lang ang vlogmas day number 7 to 8 mga ka-squad. Bukas ulit. See you tomorrow again mga ka-squad. Bye! Go sleep, di ba? Apo. Vlogmas day number 9 and 10. So, yan. Christmas decoration. Tapos ito yung isang Christmas tree namin. Ito yung aming Christmas tree. Ayan. Amin. Hey, pwede ba? Thank you po.